Hi! Kamusta ka mo? Tanan ngalan ko si Adrian. Mastoryahan na naman kita parte sa pahamot. Ang pahamot nga gusto ko istorya sa inyo tawag siya Continuum by Tumi. Ini siya nga pahamot, no? Namin ni siya kon fall o kon autumn diri sa Amerika. No, kung sa Pinas ka, ang temperatura nga nami para siya is 16 degrees Celsius to 21 degrees Celsius o kung 60 degrees Fahrenheit to 70 degrees Fahrenheit. Nami siya sa pangtugnaw para siya nagkakagto ka sa mall tapos gapa aircon ka nami nga tugnaw kag magapasadya-sadya lagaw-lagaw nami ni siya nga pahamot. Nga nami siya sa tugnaw kay brown ang color sing iya nga fragrance profile, no? Ano ang brown nga color? Person na kahoy, paha, spices, tamis, persing honey, no? Puro brown nga color. So ano ang mga nota sini nga perfume? Ang mga nota for the tops, we have frankincense, amber, and green mandarin. Ang frankincense ang gahatag siya nga spiciness, ang amber ang gahatag siya nga pagkatamis. For the middle notes, we have iris, tobacco, and rose. Kag for the base notes, we have suede, musk, and oud. Ang suede, amo na siya ang gapahamot nga dupaha, tapos ang musk, amo nang gapadugay sa hamot, kag ang oud ang gahatag sing sophistication. I-spray mo na siya si imo, isa lang ka spray, malawig na mga 3 na ka oras. Kung ako si imo, usa ka 4 hasta 6 ka spray, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, sakto na na. Sa kung mas tugnaw, dugangan mo pahawot, pero kung init, jutay lang, mga 3, 2, okay na. Kaya kung init, hindi siya angay, medyo baho siya kung init, pero kung medyo tugnaw, okay siya. Basta hindi lang tamaan ka tugnaw. Ini nga pahamot, gin-design ni siya para sa mga lalaki nga palaubra. Ang nakabutang diri sa iya is 12 GMT. Kung baga, panyaga, no? Kung panyaga ka, masimutan kasing tupad mo. Hindi ni siya EDT, Eau de Toilette. EDP ni siya, Eau de Parfum. So, ang iyang fragrance, mas lapit sa lawas, hindi siya nga galupok, no? Mas lapit siya. So, ang tao, para masimutan kaniya, kilanlan gahakos ka mo, o kung lapit lang siya ng ano ka mo, ng isa ka braso nga kalayo para sa inyo na masimutan kanila. So kung na-enjoy nyo ni nga perfume, pabalo nyo lang ko, like and subscribe. Tapos kung may mga iban ka mga pahamot nga gusto ko istorya, hambalan nyo lang ko sa comment section. Amo lang na. Sa Dason Liwat. Bye-bye!